Hey, kabantay ka ning agi diri sa kante? Si Uncle ba? Nag-away mo gabi eh. Wala ka bantay? Uncle. Tayang naong. Sin kita ka ni ba? Nag-away mi gabi eh nya. Wala na ning uli. Ila ka ni te. Ano yung Uncle? Ako Uncle. Gago! Si Uncle Cap man eh. Siyak. Siyak. Murag na may diferensya ang motor. Lubagi daw gamay. Ano ba? Lubagi. May diferensya. Ano ba? Ano ba? Na may hangin mo gawas. Na may hangin mo gawas. Ano tayo vlog? Ay, mamali mo na ito. Saan lagi? Birthday na ako gabi eh. Ha? Oy, vlogger, vlogger. Vlogger ka, vlogger ka. Be, pumalay ka niya ito sa birthday, be. Another one. Makadata ka greenhouse. Hello guys! Hello guys! Dami din birthday